may tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Mia, isa sa mga bago ninyong tambalanista. Nung minsan kong napakinggan ang sulat na binabasa nyo, inaraw-araw ko na. Kayo ang background ko habang gumagayak papunta sa trabaho at tuwing pauwi from work. Sumulat ako para ibahagi ang aking kwento at humingi ng payo. I had a boyfriend named Ed for 2 years. Okay naman kami nung simula pero habang tumatagal, I fell out of love. Pinilit ko namang ilaban kahit hindi ko na mahal dahil nanghihinayang ako sa pinagsamahan namin. But then, I met Rod. Estudyante din katulad ko. He sent me a friend request at inaccept ko naman. Parang wala lang nung una. NR siya sa mga stories and posts ko. Until one day, nag-chat kami. We got to know each other better. Marami kaming similarities. I know I was falling for him fast, pero nag-chat siya saying, goodbye. Mali na daw ang nangyayari sa amin dahil may boyfriend ako. May mali siya na daw ang mga titig niya sa akin. Sabi ko, dahan-dahanin niya. Mag-chat siya ng 3 times today, bukas twice, the next day once, tas wag na siya magparamdam sa mga susunod na araw. Ginawa naman niya. Pero hindi nagtagal, nag-message siya ulit. Hindi daw niya kaya na hindi ako kausapin. Parang may kulang daw kapag wala ako. Umiinom daw siya. Sinubukan kong itama ang mga pagkakamali ko. Kaya nakipag-break ako kay Ed. Tuloy pa din sa pagme-message si Rod at nagising na lang ako na palagi na lang kaming magkausap. Unti-unti, pinaalam namin sa mga tao sa paligid namin na kami na. Isinama ko na rin siya sa family outing namin. One day, nagbago ang pakikitungo ni Rod sa akin. Madalang na kami mag-usap. He asked for space. Cool off daw muna kami. Pero kahit masakit, I gave him the space that he needed. Sabi ko, balik siya sa akin kapag okay na siya. Ang kutob ko, may iba na siya. Pero pinili kong makipag-ayos kesa paniwalaan ang kutob ko. We got back together. Rod and I graduated from college. Both our families celebrated in a restaurant and after, tumuloy ang family niya sa bahay namin. I got a job while Rod applied sa isang cruise ship company. Nanlamig na naman si Rod. Tinanong ko siya kung mahal pa niya ako. Sagot niya, nabawasan daw ang pagmamahal niya sa akin pero hindi niya alam kung bakit. Nanginig ang buong katawan ko at hindi ako makagalaw sa kinauupuan ko. I asked him kung ano ang plano niya. Hindi daw niya alam. I had so many questions at nasagot lahat yon ng isang mutual friend namin. Nung unang cool off pa lang pala namin,
he was in touch already with his ex at may kachat pa na isang girl. Nung na-meet niya yung girl na kachat niya, itinigil na niya at nakipag-ayos sa akin. Knowing this painful truth helped me move on kahit wala pa kaming closure. Mahal ko si Rod, pero pinapahalagahan ko din ang sarili ko. I am willing to let him go para magawa niya ang mga bagay na makakapagpasaya sa kanya. Kahit ang katumbas nito ay matinding heartbreak para sa akin. Sabi nga sa kanta ng Ben and Ben, kung gaano kabilis nagsimula, ganun katulin nawala. I guess it's my karma for loving Rod while being in a relationship with Ed. Ganito pala ang pakiramdam when you get a dose of your own medicine. Mapait, masakit, mabigat. Karma really hits you. Karma really hits harder. Tambalan, hihintayin ko pa ba na tapusin niya ang relasyon namin? Ako na lang ba ang tatapos? Hahayaan ko na lang ba na wala kaming closure? Sobrang nasasaktan ako ngayon, Nicole and Chris. Thank you. Kasi sa pamamagitan ng pagsulat ko sa inyo, I am able to release this heavy weight na nakadagan sa dibdib ko. Ang inyong tambalanista, Mia. Well, Mia, sa tingin ko ang gagawin mo na lang talaga dito talaga, Mia, no? Magbasag ka ng mga gamit hanggang matanggal yung galit mo. Pumunta ka sa taksyapo. Yan. Nakakatulong siya in a way. Nakakatulong, di ba? Kasi meron kang release of tension. Oo, tension and anger, ganyan. Tapos sabay kain ka na din pagkatapos, di ba? Alam mo, you know what to do. Alam mo naman yung gagawin mo, minsan tanga-tangahan lang talaga tayo, yung bubububuhan, yung gano'n, yung parang hindi ko alam yung gagawin ko, gano'n, pero sa totoo lang, ng babae na ng matindi, tapos hindi mo pa alam yung gagawin mo, di ba? Ano, tanga-tanga talaga, girl. Hinihintay niya lang na segundahan yung desisyon niya. Diba? Wala pa nga siyang desisyon. Hindi ko mag-gets kung ba't wala kang desisyon. 3 bagay. Ano ba yung mga tanong niyan? Dami mo kasi mga tanong na alam mo naman kasi yung mga sagot. Pero agree naman ako doon. You know what to do. Kailangan diba? mo lang ng magsasabi sundot sa'yo. Na, yes, do it. Ganon. Diba? So, ito yung mga tanong niya. Hihintayin ko ba na tapusin niya ang relasyon namin? Wag mo nang hintayin. Yun yung sagot namin. Number 2, ako na lang ba ang tatapos? Oo, ikaw na yung tumapos. And number 3, hayaan ko na lang ba na wala kaming closure? Ikaw, bala ka. Bala ka dyan. Hindi, pwede din namang pabayaan na walang closure, pero mas okay na merong closure. Di ba? Mas maganda naman yung alam nyo parehas na wala na kayo. Para kung magkapagrelasyon ka, wala kang sabit na meron palang alam mo yun, meron ako naiwan. Hindi wala lang kami maghahabol. sigurado. Oo, kasi, tapos ngayon, kung tatanungin mo sino dapat mag-closure, ikaw na ang mag-close. Yes. Kasi kung maghihintay ka pa, 'di ba, may kasama pang pag-asa 'yan eh. Ang sa amin dahil nga may panlalamig, may mga wala siyang tawag doon, parang hindi niya alam kung ano mga gusto niya. Naku, saka na lang siya bumalik pag alam niya na yung gusto niya. So ngayon, i-close mo na muna yung that chapter of your life. Tapos hanap ka ng ibang lalandiin. Go girl. We're rooting for you. Go girl. Hindi ka naman malamang mauubusan na pwedeng di ba, makarelasyon. Hindi ito yung huli. Ano ba? Sky's the limit sa sa dating apps. Yun ang kagandahan. Ulit-ulitin pa ba namin? Kaya nga may blue eyes, may green eyes, may gray eyes, may brown eyes, may maitim, may mabuti, may matangkad, may mahaba, may maikli, 'di ba? So yun na, anong gusto mo, maiksi yung isang kamay kaysa dun sa isang kamay, 'di ba? Madaming options. Ganun. Malilito ka sa sobrang dami na pamimilian pag naayos mong ma-close itong sitwasyon mo ngayon. Kung maghahanap ka ng closure, yes, ikaw na ang gumawa and it's doable. You can do it, 'di ba? Wala nang hintayan, sayang ang
time, 'di ba? And tama naman na base sa iyong mga kwento, ang dami ng indication na wag nang tumagal sa ganyang klase ng relasyon. Ang daming red flags, ang daming red light na sinasabing Correct. stop pa. 'Di ba? Ganoon naman tayo sa traffic light, pag nakita mong red, ba't mo pipiliting i-go? Ay, may mga nag-go. Kaya Guilty napapahamak di ba? Medyo na-guilty sila Diba? ng ever so slight. O kaya pag ginawa mo yun, At napapahamak ka, tama ka, yes, partner. pag itinuloy mo yun, pag ipinilit mo yun, alam mo na, liwanag nga, red light kahit kasikatan ng araw, kita mong red light, di ba? Pero pinilit mong i-go. Correct. Di ba? Mapapahamak ka. So, same thing sa relationship. Go na. Ang daming red light na nakikita, di ba? Niloko ka na ng ilang beses. Di ba? Tapos hayaan mo pa magstay? Syempre, hindi na. Stop ka na. Correct. Ganun. Let go of that person. Alam mo na, ha? Masakit di ba? Pero mas mapoprolong yung agony, mas mapoprolong yung pain kapag if you allow yourself to stay in that kind of relationship. Actually, sa totoo lang, blessing from the sky, blessing in the sky, blessing in disguise. Yan. Yung nalaman mo yung info na yan tungkol sa, yung from a mutual friend, tungkol sa Yes, pinagagawa oo. ni Rod, diba? That's really, don't. Yes. Kailangan may kasunod, yung don't. Hanggang dun lang tayo sa English natin for today. Mga Don't! three Yan. words muna. Diba? Yan. Don't, girl! Diba? Huwag mong hayaan na sayangin yung piece of information that you got from your friend. 'Di ba? Huwag mo sayangin yung yun nga, blessing in disguise, blessing from the sky, blessing, 'di ba? Blessing siya in a way, masakit na balita, pero in a way it's a blessing Kasi it's an eye opener. 'Di ba? So kung sasayangin mo yun tapos magbubulag-bulagang ka, well, I think it's about time na kumain ka ng pinya. Corny Bakit? joke coming up. Bakit? Para madagdagan yung mata mo. Corny joke coming up. Diba? Kasi bulag-bulagan na yan kapag hinayaan mo pa. Isipin mo, unang parte ng tambalan, nung sinabi ko, tanga-tanga, bububuhan, bulag-bulagan pa. Ang dami masyadong negative, girl. Kasi masakit, kaya ang hirap magdesisyon. Siyempre, mahal na mahal mo, kaya ang hirap mag-decide. Diba? Pero, katulad nga na sabi ni partner, ang dami ng red signals. Yes. Ang dami ng red lights that are indicators that you should stop it. Minsan natatakot tayong i-let go ang isang bagay na gusto natin o ang tao na mahal natin, 'di ba? Kasi mahal nga natin. Pero minsan pala pag ni-let go natin 'yon kasi alam nating mali, mas masarap pala sa pakiramdam. Correct. Masasaktan ka siguro pero temporarily. Pero yung pain na 'yan, mas masarap ang mas mararamdaman mo yung happiness kapag ni-let go mo yung klase yung ng pain na 'yan. Correct. Mga ganon. So true. Mga ganyan. Oo. Ha? Diba? So, yes, we say you let go of that person to let go of that pain. Diba? Go! Tapos, landi-landi na, girl! Lande! May excite ka. O, diba? Yung mga walang sabit, yung alam na kung anong plano sa buhay, yung mga ganern. Tapos, dun sa part naman na parang feeling mo, karma mo to for doing this to Ed also, diba? May nilalandi ka habang kayo ni Ed, diba? Well, hindi naman siguro, ano lang talaga, kailangan mo ring daanan para alam mo yung feeling, 'di ba? Para next time hindi mo na gagawin, 'di ba? So para next time magiging mas careful ka, mas alam mo na, ganun. Lagi namang lessons to be learned. Ganun naman sa buhay. Sa true. We make wrong decisions, nagkakamali tayo, Yan. di ba minsan magpapadalos-dalos tayo, nagkakamali tayo ng mga aksyon natin, pero tama yung sinabi ni partner, ang importante natututo ka sa lahat ng pagkakamaling yon. Isang malaking check Diba? ng pink na ballpen. Di ba mapait? Di ba mo Oo. nagagawin next time? Kaya Sabi mo, nga. di masarap. Di ba mo nagagawin next time? So true. Masakit. Di don't do it next time. Mahirap lang talaga yung moving on. Siyempre, maalala mo siya, makakaamoy ka ng pabango, makakakita ka ng burger, makakita ka ng longganisan, maalala mo siya, chorizo de Bilbao, naalala mo siya. Di ba? May mga ganun Pelikula. Lalo pa kung ba, meron kayong pelikulang inaabangan. Tapos bago pa ma-showing yung pelikula, nag-break kayo. Masakit talaga. Di ba? Kasi dapat kasama mo siya. Di ba? Ano talaga? Iiyakan mo yun. Oo, iiyakan mo talaga ng matindi yun. Pero katulad ng mga tao na in a relationship, nakipaghiwalay at naka-move on, magagawa mo din yun.
Totoo. Good luck, Dumaan din Mia. kami dyan, Oo pero naman. nalagpasan. Nung una, akala namin hindi rin namin kakayanin kasi nga mahal mo mahirap mag-let go ng taong mahal mo. Correct. 'Di ba? Pero kung sapat naman ang dahilan para i-let go ang taong 'yon, 'di ba? Gagawin mo ang dapat at mas masarap siya sa pakiramdam kasi sasabihin mo sa sarili mo, yes, I made the right decision. Correct. Gumaan ako ng 20 pounds. Yan, Diba? Mabigat ganon. kasi kaya yan. Diba? Oo. Yung ganyang dala-dala. Salamat sa iyo, Mia, for sharing your story and sana naman makapag-desisyon ka na agad-agad para makamove forward na and makalandi na, girl! Salamat! Again, Kabisyo, kung meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang burnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. At kung ikaw naman, Kabisyo, hindi ka masyadong nag-i-email, hindi mo alam kung paano yung email, ganyan, pwede ka naman mag-send ng message via our Facebook page. I-search mo lang po Tambalan. Yan. So kung meron doon mga kwento na may wagang burnay, yun na yarn. Yan. At baka gusto nyo namang dumagdag sa bilang ng mga likers namin sa Facebook. Yan. Yan, pwede ako. Mahina ang pag-usad ng Facebook ko eh. Sa bagay, wala naman kayo mapapala doon sa ano ko. Mag-post ka kasi. Pero sige, go ahead. Oo. Pa-like naman po. Yan. Like nyo naman. Chris Chuper, yun, yung may blue na check. Yun, ganun. Yun. O pati po yung akin, Nicole Yala, yung may blue na check. Kapag Oo. kami nakita po kayong babaeng makinis, yan na yun. Siyempre, Yan. inilawan. O ayun, at syempre, wag nyo kalilimutan na kung di nyo kami naaabutan sa umaga, you can listen to us anytime kasi kami po ay nasa Spotify. Yun. We have a podcast. It's called the Tambalan Podcast. At ang content din po nun ay mga kwento na mahiwagang burnay. So, na mas mahabang version. Yan. Yes. Mas mahaba kasi walang time limit. Yan. So, we hope to na maging parte din kayo ng aming Tambalan Podcast family. O, di ba? Ang daming pagkakataon para mapakinggan at makasama ang tambalan sa inyong pang-araw-araw na Correct. buhay. Diba? Radyo, sa Spotify, Facebook. Facebook. Yan. Maraming ways and means. Nagbago Yes. na, no? Oo. Dati ano lang talaga eh. In order for you para makita yung tambalan o kaya kahit sinong idol mo, kailangan pupuntahan mo talaga siya eh. Aalamin mo kung nasaan. Tapos hindi mo pa maaalam kasi wala pang posting. Dati partner, malalaman lang nila na pupunta tayo sa ganitong lugar kasi ina-announce natin sa radio. Wala pang FB Live noon, 'di ba? Ngayon pareho na eh. Pwede nang na-announce na on both platforms, radio and FB. Yes. Nagbago na talaga, no? Sobra. Grabe, ang bilis talaga ng panahon. Tas bukas Pasko na sa Pilipinas! Ay, nako. Merry Christmas. Yes, let's enjoy each and every day mga kabisyo because life is short at ang bilis talaga ng takbo ng panahon. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!